welcome back to my channel. My name is Ayen and I'm welcoming you to GODBLESS place in Antipolo. So guys, after namin dun sa Treasure Mountain, we decided to go here at Lolietta's hanging garden, and this is our receipt. And kinuha namin is good for 5 hours. So check out is 3 p.m. and let's see. So dito guys, bibigyan kanila ng set ng panligo, may bathrobe na rin, and then may locker ka. So ilalagay natin dito lahat ng gamit natin. So okay, changing area. So magpapalit muna ako guys. Good morning po. Very friendly ang mga body scrub. Glowing treatment, do not disturb. May tubig dito. Ano to? Sauna. Guidelines for using sauna system. So, may sauna. Dali, first time ko eh. So guys, ito try namin yung sauna nila. First time ko rin yun. So, shower daw muna bago mag-sauna. Kaya nag-shower muna ako and then ayun, papasok na ako guys. See you later! Uy, sungka! So guys, we're here at Dr. Fish. Ayan. Gusto mo na? Matakot po siya. Dapat may pagkain mo sila doon. Uy! Nakikilit siya! Nakakatakot na. Ganun talaga siya. Wait lang, natakot ako. Parang wala sa... Isa na lang muna, isa muna. Masarap to sa paa eh. Ang dami nila. Ang dami. Anong feeling? Parang kinakain yung paa ko. Nalapakot ako eh. Ang paa ng mga isda. Sarap. Ang baho ng paa ko. Tag sa inyo. Mabaho ng paa ko. Ano saan pupunta sa akin? Hindi mabaho yung paa ko. Ayan pa mo. Nakikilit ako.
Pag mabaho yung paa, ganyan guys. Ang dahil pupunta sa'yo, kakainin yung paa mo. Kakainin! Ah! So, after ng Doctor's Fish guys, may another pool doon. Big pool naman ito. Yung kanina parang maliit lang siya. But here, ayan, malaking pool siya. Ayan. Ayan. Then, overlooking. Since maulan, foggy siya guys. Hindi mo ma-appreciate yung overlooking niya. Pero maganda sana. And guess what? May libreng water. Lemon. So, ayan guys. Maulan lang talaga. The place is very, very amazing. Maganda. Try nyo dito. Sa Antipolo ito guys. Pakita ko na lang yung breakdown ng prices. Pero pag pumunta ka dito, sulit naman talaga. So guys, after namin dun sa pool, dito naman, itatry naman namin yung kanilang jacuzzi. Kamusta naman dyan? Okay naman? Ano to? Heated jacuzzi. So, ayan. Ayan siya. Ganda. Ayan. May overlooking din dito guys. Dahil since maulan. Video. So guys, after namin dun sa jacuzzi, meron silang hydro pool. Kakaiba to, ayan. Ang ganda. So sulit talaga yung binayad mo. Once again, this is not a sponsored video. Pinuntahan lang talaga namin tong place and see, nakita nyo naman ang gaganda. Hiningal ako dun. Ayan. Kasi isang malaking ano yan siya. Ayan. So, ayan. So, in this area, guys, for massage, kung gusto mo magpa-massage, dito. Dito ka. Ayan. Ganda, diba? Yung massage na. Ayan, nakikita na natin kasi medyo tumila na yung ulan. So, ayan siya guys. Oh, ang ganda, diba? So, overlooking yan. Ayan. Ayan. So guys, tapos na kaming maligo at mananlaw. So after namin maligo, may pa-free snack. May pa-free snack sila. Ayan. Kasama to sa binayaran. Kasama yun sa binayaran namin guys na 1,150. 150. 1,150. Good for 5 hours and after that may libre kang snacks. Tapos, pwede ka rin mag-book sa Klook. May discount ata sila na almost 100 pesos. Sa Klook. Kung saan kami nag-avail din nung nag-Hong Kong kami guys. Klook din, pwede rin. And then, nag-walk-in lang kasi kami dito. And lahat, kompleto sila guys. Bibigyan ka nila ng towels,
Merong may Shampoo. shampoo, conditioner, body wash, sa CR, lahat kompleto ang facility, maganda. So, ayun lang. Kain na. Kain. Ito na ako. So that's it for our day tour, guys, here in Antipolo. And advice ko sa inyo, ayun, puntahan nyo tong lugar kasi though pricey, sulit na sulit naman yung binayad nyo, guys. Actually, sa mga facility nila, yung lugar, yung view, sulit talaga yung price. So, don't mind the price. And try nyo puntahan ito. Talagang mag-e-enjoy kayo. Plano ko isama, inshallah, next year. Makasama ko yung family ko para makita nila yung ganda ng lugar. So, ayun lang, guys. Thank you sa pagsama sa akin. And I hope you enjoy the video, my vlog. Thank you for watching. Bye! Magpapamassage po kami. Libre na po. Ano feeling mo nagpamassage, Mal? Sarap. Sarap magpamassage doon. Ano lang, 400 pesos for 1 hour.